kasi talaga ng Tamos tsaka ng Kagura. Kasi ang daming mong damage in a specific area pag na-control mo. So pag napahit mo to, yung yin yang overturn, yung damage ng umbrellas, sobrang ano yan tuloy-tuloy. At wala kayong takas dyan. At couple it with the fact na meron kang Cho at saka Minotaur. I think kahit pa sabihin natin si Hayes yung talagang signature dito, we will have to put the spotlight on how Kagura will be played. How Yuji will play the Kagura this time. Alam mo, parang sa totoo lang, pag-draft yung pinagbasehan mo, ha? I mean, kung hindi lang to Bren or AA Weekend Minds, na parang even pa rin eh. Even lang yung even lang yung draft eh. Especially with Kaya laban sa Claude, mga ganyang klase mga factor. Kaso may mga factors like si Cho, di ba? Nasa side ng Bren dito. Si Elise ba humawak kay Cho? Yes, sure. Si Elise ang humawak yung kay Cho. Parang alam mo yun, may mga players talaga na lumalagpas sa pagiging champion. Pag nakuha nila yung hero nila, yung key hero nila, parang one with the hero talaga eh. So, correct. I'm actually trying to figure out walang kabayas. On to the Tamos once again at Ribo sa kanyang Claude. And meanwhile, on the right side is gonna be the Arkangel Wicked Minds Organization Rio para naman sa Gushon Exhort on this Harley, J for the Lolita, JP and Carry, and Banda hand to the Kaya. Yun natin dito ha. Again, yun na classic na dive. Magti-3-man dive pa siguro dun sa may top lane side. The cut was complete. Pero mas prioritize na lang ng Bren dito tayo na safe side. Prioritizing yung yung crab. Yeah. Samantala sa baba, that's the carry lane para sa Wicked Minds. Isa naman sa kanila trump card laban kay Ribo for sure ay isang carry. You know, sa totoo lang mas prefer ko yung carry pag naglalaro ko ng marksman as compared to a Claude. Kasi yung Claude medyo mas matagal siya mag-online. Yung carry, konting-konti, actually one item lang. Kaya na niya lumaban. Which is... Well, usually, minsan mag-endless battle ka if you want. Or demon... yung sword. Demon sword, whatever. Basta yun, may lifesteal. Can even go for crits if you want. Pag feel mo nang malakas ka na. Pero I think yung lifesteal is much more important din. But yeah, damage output mo lang sa isang carry is, sabihin na natin mas mabilis mag-online compared sa Claude. Pero yung Claude kasi parang never-ending scale kasi. Ang Claude eh. Yes. Plus yung yung mobility niya talaga. Mas malala ang mobility ng Claude compared to the carry. Pero sa utility, para sa utility, I mean when it comes to shredding tanks, I would prefer the carry. Of course. Walang tumatagal na tank sa carry dito. Wala talaga. Pero they'll get the jump. Pero ayan, mga kaibigan, a bit of a stand-up here. You could see the pincer maneuver done in by the members of Wicked Minds. Lalo pat nung pinasimulan nila yung turtle. Wicked Minds, gano'n sila ka-willing. Of course, there's Pain. Unang popwesto muna ang Minotaur natin. Goes for the jump. Kinuha si Pain dito. Pero na-check sa Rio, mga kaibigan. Unang na-C5 Gushon, that is bad. Yun lang. So, nagkahata ka ng pareha sa teams. Yung sana nakakuha si Pain onto a Minotaur. But Minotaur is a very tanky target. Tapos meron pa siyang heal sa simula. Tapos si Rio, hindi ganun ka-tanky. At sabi natin mobile siya, pero kapag na-chain stun na siya, doon na nga siya mapatay. And this means that Bren Esports mas secure yung unang turtle. And pare, napaka-unfortunate nun sa totoo lang. Kasi, okay pa naman kunin si Minotaur. Pag early levels, pag late levels, yun ang bad news kunin si Minotaur kasi may mas magandang may magandang binwitin. And they were picking the Minotaur and delivering him under the tower. Ang problem lang doon, nung nag-sword spike, si Gushon, yung last frame ng Jitcon doon na naka-precast na talaga, na timing na pag sword spike. Bren Esports, every time nakakuha sila ng which is, they get it at level 4. Every time they do that, nakakuha agad sila na kill. Pero sa maganda pagtaya dito mula sa Wicked Minds, aapati nila yung Minotaur. This time, enough na yung damage output nila. Totoo yan. Pero ang gagawin nila ngayon dito is have Coco split push the top lane side. The biggest question is, can they even things out pagdating naman dito sa my bottom lane? Yes, it will be. Into the top, babawa si Coco ng konti dito. Good thing na lang na melee din naman yung Tamos. At nakarating na rin si Harley Exhort to check that wave.
to defend the way, pero mukhang maganda pa rin ang simula for Bren Esports nonetheless. Yung mid yung kanila tinatry dito. Haze, I think is making time para hindi mapatay yung Siege minion, pero mapatay pa siya. Oh, look at that! Coco! Ulti na naman, at syempre, alam naman natin, classic to, mage laban sa isang Tamus. Tamus almost always wins the fight. Yeah, Coco completed the jump. At least there's Rio para naman makaretaliate, mapani si Coco dito. Habang yung tatlong membro kaya ng Bren goes for the push naman into the bottom lane. Talaga yung mga ganitong pro players natin, hindi sila basta-basta papayag na parang may mawawala silang membro at wala silang magagawang objective dito. That is one lesson to be learned na naman dito sa pro teams natin. Agree. Kapag meron lang namatay na teammates nyo, kunyari nasa bottom lane sila at nasa top lane kayo, there is totally no point na pumunta pa sa bottom lane. Exactly. Oo, push nyo na lang. Kuha na lang kayo ng trade-off. Na pinakamalapit. Exactly. Either, this time, Turtle ang makukuha dito ng Bren Esports. Pero pag-contest yata ang Wicked Minds. Ito, Minuan Fury, ginamit na. Makikita nila dito si Coco. Naku po, hindi na nila mamamatay. Turtle will be taken by Bren Esports. Luminum Blast, walang tatamaan kundi Jersey. JP na lang dito. And Tamus will get the pick-off sa Matala. Hey, so nakakita na naman. Si Exort may napitas siya dito. Double kill, malaki Tamus. This is totally sad, mga kaibigan. I mean, ang hirap nito talaga para sa side ng mga taga-Wicked Minds. The layering of skills they're coming in from Pain, walang ka-intro-intro. It does seem na parang maaga pa yung ultimate ni Pain na ginamit, pero the follow-up by Yuji to the yin yang overturn. The burst there is real. Kasi yung final nakap nung Minuan Fury, connect pa. Para ma-stall out yung yin yang overturn at para makakuha ng pull. Land that big damage. Significant pa yung damage dito ni Yuji din. Ngayon, kahit wala pang lightning truncheon yun, ngayon na nagpa-proc na yung lightning truncheon, kulang din yung MR. Exort with the base check. Na naman, at syempre, sinima pa dito. Exort mag-hat-trick. Habol ba? Minum Blast para lang mabugaw yung Bren Esports. Buti na lang, may space escape pa. Buti. Oo, pero siguro isa ring bagay doon is the build on the Yellow Haze Chow. Do take note that Yellow Haze is known for his Chow, pero ang build niya lagi dito, tank. Diba? Tank. So, had it been siguro an AD Chow, it would be a different story, ladies and gentlemen. Pero there we go. For the 6-minute mark, expect that on the 5 and even 6-minute mark, lalabas na yung mga first core items natin dito sa side ng Arkangel Wicked Minds. Ngayon pa lamang sila Rio, Lightning Truncheon yan at the 6-minute and 30-second mark. And of course, Exort with that stopwatch. Hindi pa rin behind ng grabe yung Wicked Minds dito. Pero, pwede mong sabihin na lamang pa rin ng Bren. Okay, Panda. Tumanggap ng isang ultimate mula kay Rebo. Hinabol siya syempre with the Art of Thievery. Meron rin BMI. Panda is gonna be gunned down by Rebo. Dalawa yung napatay ng Bren doon, Tapos tignan mo, dalawa yung napatay doon sa may baba. Tatlong membro ng Bren yung nasa baba. Dalawa lang yan, it was Coco. Pero 2 at 3v2. Buti na lang nakasagot dito. Then sila Exort landing that deadly magic onto Coco. Pero ang lungkot Hindi pa rin enough. Lamang pa rin sa trade-off ang Bren Esports at may potential pa makakuha ng turtle dito ang Bren. Ngayon, tutulak dito ang Bren sa may baba para ma-eliminate yung outer tower. Ang huling outer tower, I believe, ng Wicked Minds. At yun na nga, wala na outer turrets dito ang Wicked Minds. Turtle has been solo killed by the Claude. Classic na classic. Classic nito, mga kaibigan. 7-3. And Bren is taking this game like a walk in the park. Siguro different story here is nabasagin sila ng turret kumpara nung kanina. Pero ngayon, ang hirap kasi talaga pag scale din dun sa late game, maantayin mo yung carry din Pero ewan ko kung may enough space and resources sa mapa natin na accessible pa para dito sa carry. Again, nasa moment na naman tayo ng game kung saan kailangan mag-antay ng Wicked Minds na mag-commit to a mistake itong Bren. And knowing Bren, kapag sa mga finals performances ng Bren, ito naman sabi ko, syempre discounting yun sa mesa na natalo sila ng 2-0, lahat ng finals performances ng Bren Esports almost always a sweep. Ibig sabihin hindi sila nagjo-joke around. Hindi sila walang bigay, walang mercy. No mercy talaga. Sure win kumbaga, kaya naman doon nagmamarka. Kaya nga, ang dami sigurong parang nagtataka sa atin na parang Bren talaga. Until the credentials is, as long as the credentials is there, yun talaga yung susundan din natin talaga kung Bren. I mean, ngayon yung chance para ma-dethrone yung Bren. Pero it doesn't seem like it. Dominant Blast pa sa isa, pero masyado nang angat doon si Pain na kapag Minuan Fury siya. Grabe si Ace. Buhay na buhay pa rin dito yung Minotaur. At kita mo naman,
Si Claude na nasa na, si Yuji will go to the backlines habang pinapatay ni Tamos yung isang member doon ng Wicked Minds. Kung katapusan niya, si Jake tumalun na dito, pero after the throne, napapatay pa rin sila. Kung ano dito yung Lolita at mukhang tapos na pa rin si Oh, man, an easier game to I would dare say compared to this game 1. Arkangel Wicked Minds, kailangan nilang tumodo lumaban habang yung Bren Esports, isang game na lang para sa 1 milyong piso. Oh, man. No, watching that game na grabe yung sobrang dominant ng Bren Esports at all stages of the game. Wala umpisa